biglang daw umaalingaw-ngaw sa isang waterfalls sa Bohol na parang mga taong nagtatambol. Bayan ng San Isidro sa Bohol, kahit naka MGCQ, meron daw ng bobulahaw na parang nagpa-party-party. Pero ang di umano nagpapatugtog, hindi raw mga tao. Kaya ang nagdidisco ngayon, yung tunog na narinig kung wala talagang boses ng tao, para bang bug, bug, bug. Kaya ang tambol ko, ako po mismo talaga narinig yung dalawang gabi na. Bali yung tugtog po niya parang dudug, dudug. Ang naririnig ko ay para lang ganito, tug, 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 tug. Malakas sir, maririnig ng halos 4 o 5 barangay. Wala namang beer house dito, walang disco. Tinuod, manglabar ang gyud main, wala man gyud may nagpa-sounds. Ang katay nang nadunggan nga tug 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 tug. Utot na to. Salamat kayo guys sa pagtanaw sa akong video.